Simulan na natin ang part 1 ng tunay na kwento. Panahon ito ng 1997, natagpo ang pulang libreta sa Camarines Sur. Itago mo na lang ako kay Waga sa panghalang Crisanto. Isa akong magbubukid. At ang mga pangunahing itinatanim ko roon ay ang mga mais, gayon na rin ang mga kamoting kahoy. Habang ang asawa ko naman ay naglalako ng mga kakanin na gawa sa mais at kamoting kahoy. Yun ang aming pangunahing hanap buhay habang nagpapastol naman ako ng aking mga alagang kambing at baka. At kasama nga pala sa kwentong ito ang aking kababatang si Nano. Literal na tinawag siyang Nano at yun na ang kinasanayang katawagan sa kanya sa kadahilan ng hindi na ito tumangkad. Ngunit normal naman ang kanyang braso at hita. Hindi lang talaga siya nakataas-taas, kaya binansagan na siyang Nano. At kapag tinatawag na nga ito ng aming mga kababata noon, lumilingon naman siya sa kanyang bansag. Kaya magpahanggang sa ngayon na mayroon na siyang pamilya ay ganoon pa rin ang kanyang katawagan. Kung ang taas ko ay 5'5", si Nano naman ay 5'1". Kunti lang naman ang diferensya. Hindi na nga lang talaga nawala yung katawagan sa kanyang Nano. Pinagpala nga pala itong kababata kong si Nano. Sa kadahilan ng bukas ang ikatlong mata nito, na siya namang nagiging ikatlong mata ko sa kwentong ito. Kaya naman nagkasundo kami at madalas ko itong kasama. Dahil ako ay hindi bukas ang ikatlong mata, pero malakas ang pakiramdam ko. Lalo na kapag may papalapit na elemento o masasamang tao. Habang si Nano naman ay nagsisilbi kong mata kung tama nga ba yung aking pakiramdam. Matagal na nga palang patay ang aking lolo at lola. Kaya ang aming lupang sinasaka ngayon ay nagmula pa mismo sa kanila. Isang araw, katanghalian ng mga oras na yun, habang kumakain kami na nag-iisa kong anak at ang aking asawa. May mga kabataan namang nananatiling naglalaro sa gilid ng abandonadong tahanan ng aking lolo at lola. May kalumaan na iyon at pagkasinauna. Butas-butas na rin ang dingding nito dahil sa pagkain ng mga anay. Kahit na nga ang mga bubong nito ay silag na ang araw. Dahil sa napabayaan na rin ito at wala nang nag-aasikaso roon. Malapit lang iyon sa aming tahanan. Kaya kapag bukas ang trangkahan ng aming bintana, habang nakatukod naman ang isang kahoy, kitang-kita ang tahanan ng aming lolo at lola. Habang kami naman ay patuloy na kumakain sa may mesa. At ang mga kabataan nga roon sa may gilid ay gumawa naman ng kanilang bahay-bahayan habang nagsisindi naman ng apoy para sa kanilang luto-lutuan. Makalipas ang ilang minuto, habang nakaharap ang aking 7 taong gulang na anak sa may bintana, madali akong tinawag nito at kaagad na tinuro ang nagliliyab na tahanan ni lolo at lola. Kaya kahit hindi pa man ako tapos sa aking pagkain, kaagad akong nagtatakbo papunta roon at mabilis ko namang binitbit ang isang timbang may tubig na agad ko namang ibinuhos sa tahanang iyon. Ngunit huli na ang lahat sa kadahilan ng patuloy na ang paglaki ng apoy dahil na rin sa pagiging luma nito at natuto yung mga kahoy at dingding. Kaagad ko namang pinalayo ang mga kabataang naglalaro roon. Sa kadahilan ng baka mabagsakan pa ito ng mga haliging kahoy habang patuloy ang pagliyab na hindi na kayang apulahin ng tubig. Maya-maya pa ay dumating itong si Nano habang may dala rin itong timba na may lamang tubig at mabilis nga nitong ibinuhos ang kanyang daladala at nang muli pa itong kukuha ng tubig, pinigilan ko na lamang ito dahil wala na ring magagawa kung di pabayaan na lamang matupok ang tahanang yun. At maghintay na lamang na tuluyang maging abo ito. Sambit pa nga ni Nano. Pading Crisanto, taano ta nagliyab na ang harong kang lolo at lola mo? Sa Bicol na salita yun na ang ibig sabihin ay, Paring Crisanto, bakit nagliyab ng tahanan ng lolo at lola mo? Wika ko naman sa kanyang mga tanong. Mga kabataang naglalaro kanina pare, hindi naman natin maaaring sisihin ang mga yan. Dahil sa hindi pa nila lubusang nauunawaan ng mga ginagawa nila. Ayos na lang rin sa akin yan. Total may kalumaan na rin naman ang tahanan ni lolo. Yun nga lang sinetitay. Sigurado akong magagalit yun kapag bumaba na ng bundok at nakita nilang sunog na ang tahanan ni lolo. Papaano ba yan parang Crisanto?
Ano pa ba yung maaari kong maitulong sa'yo? Bantayan na lang muna natin, Pading Nano, para makasiguro tayong walang madami na tahanan dito. Hintayin na lang natin na humupa yung apoy niya. Saka natin buhusan ng tubig yung mga nagbabagang kahoy. Baka kasi maapakan pa ng mga kabataan dito yan, para makasiguro tayong wala ng baga upang hindi na makasunog pa ng iba. Maya-maya habang patuloy na ang paghupa ng apoy, sinimulan na nilang buhusan ng tubig ang mga yon hanggang sa tuluyan na nga nilang mapula ang mga baga. At ang ibang parte nga ng tahanan ay nagmistulang tumpok ng abo na wala nang mapapakinabangan ni isa. Habang ang ibang naninirahan naman doon ay nakatingin na lamang sa kanila upang makiisyoso. Paano ba yan, Pading Crisanto? Uuwi na muna ako. Papakainin ko muna yung mga alaga kong itik. Agad na rin namang nagpaalam itong si Nano. At ang ibig sabihin nga pala ng padi ay kumpare naman sa Tagalog. At sa pagdating nga ng hapon, dahil sa kalapit lang din namin ng tahanan ng aming mga magulang, galit na galit si Tay sa kadahilan ng marami siyang alaala sa tahanang iyon. Simula noong bata siya at kasama niya ang aking lolo at lola. Subalit wala na siyang magagawa dahil abo na ang lahat. At wala na kaming naisalba ni isang antik na gamit na nanduroon na lagi niya namang binibisita at pinupunasan. Magtatakip silim na nang muling bumalik itong si Nano sa aming tahanan. Habang nakatambay kami sa may puno ng akasya, naginawan ko naman iyon ng upuan na yari pa sa kawayan at patuloy lamang na nakatingin sa natupok na tahanan ng aming lolo. Maya-maya ay nagwika itong si Nano. Parang Crisanto, di ba si Lolo Emmanuel mo yon? Nakatayo lamang sa may umpok ng abo sa may tahanan niya at kinakawayan niya tayo. Parang meron siyang gustong ipakuha roon. Wika ko naman sa mga sinabing iyon ni Nano. Nagbibiro ka ba, paring Nano? Hindi ito ang tamang oras ng pagbibiro. Nasunog na nga ang tahanan ng lolo, nagbibiro ka pa. Hindi ako nagbibiro, paring Crisanto. Totoo ang sinasabi ko. Ayun siya at buhay na buhay. Kanina pa tayong kinakawayan. Dahil nga sa bukas ang ikatlong mata nitong si Nano. Sa mga oras na yun ay siya lang naman ang nakakakita sa kanyang mga sinasabi. Kaya wala na rin akong nagawa kung di muli na ngang lumapit doon upang tingnan ang sinasabi nito. At sa dahan-dahan nga naming paglapit roon, nakakaramdam ako ng kilabot. Habang unti-unting tumitindig ang buhok sa aking braso. At muli ngang nagwika itong si Nano ng, Parang Crisanto, itinuturo ng lolo mo rito. Halukayin mo raw ang abong ito. At mayroon ka raw makikita dyan. Kunin mo raw yun at alagaan dahil para sa'yo yon. Ano bang pinagsasabi mo, paring Nano? Ano pa bang makukuha natin dito ay puro abon na ito? Gawin mo na lang kasing gusto niya. Hindi naman siguro yun magpapakita rito kung wala yang ibibigay sa iyo. Sige na at buklatin mo na yung abo na yan para maniwala ka sa mga sinasabi ko. Dahan-dahan kong ang hinawi ang abong iyon habang unti-unting bumubungad sa akin ang isang pulang libreta na mayroong nakataling isang lumang medalyon na tinatawag naman sa panahong ito na waksim, habang mayroon pa ring isang batong nagbabagang kidlat na hindi ko naman mahawak-hawakan dahil sa patuloy na pagbabaga nito. Ngunit wika naman ni Nano na hawakan ko na raw yun, sabi ng lolo, dahil sa hindi raw ako mapapaso nito at lubusan ng mawawala ang pagbabaga nito kapag akin na itong nahawakan. Kaya naman kahit natatakot ako sa mga oras na yun, mabilisan ko itong dinampot hanggang sa tuluyang naging isang itim na bato sa aking palad. Ang ipinagtataka ko lang, papaanong hindi nasunog ang libretang yun, gayon na rin ang medalyon. Samantalang napakalakas ng apoy na wala nga kaming naisalba ni isa, maliban lamang doon sa 3 ibinigay ni lolo. At habang tangan-tangan ko nga ang libreta, doon ko unti-unting nararamdaman ang presensya ni lolo. At nakakaramdam ako ng sobrang kilabot na tila may gumagapang na kuryente sa aking buong katawan na hindi ko naman may paliwanag kung ano yun. Muli pang sambit ni Nano sa akin. Parang Crisanto, sabi pa ni Lolo Emmanuel, gagabayan ka raw niya kung paano gagamitin ang libretang yan. Pati na rin yung kwintas at batong hawak-hawak mo. Dadalawin ka raw niya sa panaginip at minsan ay bubulong na lamang raw siya sa iyong tenga.
kaya wag ka raw magugulat sa kanya. Matapos magsalita ni Nano, kagad naman kaming bumalik sa may puno ng akasya upang punasan ko ng tela ang libreta sa kadahilanang may mga natira pang abo na nagkalat sa librong iyon. At habang dinadampi ko ng aking kamay, ramdam ko pa rin ang init nito dahil na rin siguro sa init ng nagbabagang apoy kanina. Ngunit binuhusan na namin iyon ng tubig ni Nano. At ang isa pa nga sa pinagtataka ko, ni kahit isang bakas ng tubig ay wala man lamang akong nadampi na tila may nagpoprotekta sa kanya habang siya'y nanduroon. Muli ko pang pagtatanong kay paring Nano, nandyan pa rin ba si Lolo Emmanuel? Baka naman maaari mong may tanong kung ano pang gagawin ko rito. Wika naman ni Nano. Wala na siya paring Crisanto. Simula nang umalis tayo roon, wala na rin siya. Sige paring Nano, maiwan na muna kita rito. Ipapakita ko lamang ito kay Tay. Ipagbibigay alam ko lang kung anong alam niya rito. Kagad namang nagpunta si Crisanto sa tahanan ng kanyang itay. At ang naging sambit lamang nito sa kanya ay, Crisanto anak, ang libretang yan ay nakatago sa lumang kabinet ng itay. Napakagaling naman dahil hindi nasunog yan. Matagal niya nang binibigay sa akin yan. Hindi ko naman pinapakialaman. Magaling na ang tingero ang lolo mo noong siya'y nabubuhay. Yang bato at medalyon na yan ang madalas niyang tangan-tangan. Pero hindi naman ako interesado. Kaya hindi ko tinatanggap ng binibigay niya na sa akin yan. Dahil ayon pa kay lolo mo, mainit ang mga gamit na yan sa katawan at mabigat din sa hanap buhay. Kaya maaaring pagbubukid lamang pwede mong magawa. Ay sa mga panahong ibinibigay niya sa akin yan, nagtatrabaho pa ako noon sa isang kumpanya. Kaya hindi ko naman yan kailangan para buhayin kayo. Nasa sayo anak kung tatanggapin mo yan. Hindi kita pinipigilan sa iyong desisyon. Sa kadahilanang nasa tamang edad ka na at meron ka ng sariling pamilya. Nagdalawang isip naman itong si Crisanto. Dahil nga sa mga sinabi ng kanyang itay patungkol sa mga gamit. Kinagabihan, habang nasa kasarapan ng pagtulog itong si Crisanto, nagpakita nga sa kanya ang kanyang lolo habang nakaupo lamang ito sa may akasya at si Crisanto naman sa mga oras na yun ng kanyang panaginip. Nagsisibak ito ng kahoy roon upang gawing panggatong at nagwika nga itong si Lolo Emmanuel ng, Apo, Crisanto, buklatin mo na ang libreta at pag-aralan mo na ito. Ayaw namang tanggapin ng itay mo yan. Kaya sa'yo ko na lamang ipapamana. At huwag kang mag-alala. Ituturo ko sa iyo ang kaparaanan kung papaano gamitin niyan upang mapanatiling buhay ang medalyong waksim. Gayon na rin ang batong kidlat. Simulan mo muna sa kung anong nakasaad sa unang pahina. Dahil napakahalaga ng unang baitang na magdidikta para sa iyo kung karapat dapat ka ba sa medalyong yan. Dahil ang waksim ay mayroong dalawang uri na maaari ka nitong lamunin at dalahin sa itim na kapangyarihan. At kung mapaglalabanan mo yon, dadalhin ka naman ito sa kabutihan upang magamit mo siya sa kahit na anong kaparaanan. At ang pulang libreta, ang mga salitang nakasaad dyan, ang pinakapagkain ng medalyon. Gayon na rin ang batong kidlat. Kaya pag-aralan mo na kagad ito ng mabuti. At nandirito naman ako kung sakaling naliligaw ka na ng landas. Kusa akong bubulong sa iyong tenga upang kaagad na maitama ang lahat. At habang nagsisimula ka ng mag-aral nito, wag na wag kang matatakot dahil maraming elementong makikipaglaban sa iyong panaginip at normal lamang iyon upang subukan ka kung hanggang saan ang iyong kakayanan bilang tagapagmana ng mga ito. Matapos ngang makita ni Crisanto sa kanyang panaginip ang kanyang lolo Emmanuel, sa tuwing gabi nga sa kanyang pagtulog, iba't ibang uri ng panaginip ang kanyang nararanasan. Sa maniwala man kayo o hindi, tila pelikula ang mga panaginip na yun at parang cartoon character lamang ang mga nangyayari doon na nakikipaglaban ako sa iba't ibang uri ng elemento na minsan ay mukhang baboy ito at minsan naman ay aso at kabayo
habang may iba't ibang uri ng katawan na tila hindi naman naninirahan dito sa lupa. Habang nakikita ko naman ang aking lolo na nakaupo lamang sa isang malaking puno habang kumakain ng isang prutas na hindi ko maaninag kung ano iyon. Kaya sa tuwing gumigising ako sa umaga, natatawa na lamang ako na may kasamang takot. Kaya pinagsabihan ako ng aking asawang si Rosa na wag ko na raw ipagpatuloy ang pag-aaral ng libretang yon sa kadahilan ng madalas na akong binabangungot at baka isang araw raw ay hindi na ako magising. At dahil nga sa katigasan ng ulo ko, patuloy ko pa rin iyong pinag-aralan hanggang sa lubusan ko na nga itong makabisa at napapagana ko na ang mga salitang nakalathala roon. Makalipas pa ang ilang mga buwan, niyaya ko si Paring Nano na magpunta kami roon sa aming bukid at doon muna kami magpalipas ng isang gabi sa may kubo. Habang may daladala naman akong tuba na maaari naming tagayin habang kami nanduroon. Sumang-ayon naman ito sa akin at kaagad kong ang kinuha ang aking kalabaw habang may hila-hila itong kariton kung saan doon nakasakay si Nano. Hindi naman basta-basta napapasok ng sasakyan ng bukid namin sa kadahilan ng maputik ang daan doon at madalas ngang bumabaw ng gulong ng kariton sa putik. Makalipas ang ilang minuto, unti-unti na naming nakikita ang aking mga pananim na mais habang nagsisipagyabungan ito at mayroong malalaking bunga. Kaya kaagad kaming nagtungo ni Paring Nano sa may kubo at iniwan nga muna namin doon ang aming mga gamit. Gayon na rin ang daladala naming lampara, pati na rin ang tuba. At niyaya ko nga muna itong manguha kami ng mais upang meron kaming maihaw at mapulutan. At nang pagdating nga namin doon, may nararamdaman akong kakaiba na hindi ko naman maipaliwanag sa mga oras na yun. Na tila may nakatingin sa amin habang patuloy naman akong kinikilabutan. Hindi ko naman na yun pinansin at pinagpatuloy na lamang namin ni Nano ang pagkuha ng mais hanggang maya-maya ay may nasipat si Nano na ayon pa umano sa kanya, isang magandang babae iyon na nakasuot ng kulay puti habang mahaba at maganda ang buhok nito na nandoon din mismo sa may maisan. Kaya ang ipinagtataka ko lamang papaanong nagkaroon ng isang magandang babae roon samantalang napakasukal ang lugar na yun at ang malinis na parte lamang ay yung maisan. At isa pa ay hindi maganda ang pakiramdam ko sa kanya na kahit meron umanong kaaya-ayang hitsura ito, kabaliktaran naman iyon ang pakiramdam ko sa kanya. At dahil nga si Paring Nano lamang ang nakakakita rito, inaakit umano siya nito at niyayayang pumunta roon sa kanya. Kaya pinagsabihan ko na lang itong si Nano na huwag siyang maniniwala sa panlilinlang nito sa kadahilanang sa aking pagkakawari. Ito ay isang itim na engkanto na nagbabalat kayo lamang upang makapangbiktima. Kaya hindi na lang yung pinansin ni Nano at ipinagpatuloy pa rin ang pagkuha namin ng mais. Ngunit hindi nito maiwasang magpalingalinga habang tila patuloy pa rin itong tinitingnan ng engkanto. Maya-maya ay napapansin kong napapalapit na itong si Nano na tila ginagamitan na ito ng mahika. Kaya naman inihipan ko agad ito ng salitang engkantasyon upang kaagad na mawala ang bisa ng ikinargas sa kanya. Kaya nang bumalik ito sa kanyang sarili, muli niyang sinipat ang nilalang at ang kanyang nakita umano ay isang napakapangit at napakaitim na engkanto. Kaya nagmamadali na ako nitong niyaya papunta roon sa may kubo habang nakalagay sa may sako ang mga mais na amin namang lulutuin at gagawing pulutan. Kaya kaagad akong nagsiga ng apoy upang maisalang na namin ang aming mga kinuhang mais at habang patuloy nga namin itong iniihaw. Napakabango naman ang amoy nito na hindi na namin mapigilan ang aming sarili na tikman kaagad. At nang tuluyan na nga kaming makapagluto, kaagad ko nang binuksan ang tuba at unti-unti na naming sinimula ni Paring Nano. Hanggang sa nagkakasarapan na nga ng tagay. Maya-maya ay nagbago na ang paggalaw nito. Gayon na rin ang kanyang tinig na hindi na si Nano ang kaharap ko at nagwika nga ito ng, "Anong ginagawa nyo rito at napakaingay ninyong dalawa?"
Wika ko naman sa nilalang. Ako ang nagmamay-ari ng lupang ito at wala kang karapatan para tanungin kami. Hindi kayo ang nagmamay-ari dito dahil matagal na kaming naninirahan sa lupang ito. Kaya kung ako sa inyo ay umalis na kayo dahil kung hindi ay aangkinin ko ang katawan ng taong ito. Parang hinahamon mo naman yata ako sa mga salita mong yan at ako ang magbibigay babala sa iyo. Kung hindi ka aalis ngayon din sa katawan ng taong yan, lulusawin kita. Okay mga kahiwaga, hanggang dito na muna yung part 1 natin at isusunod naman natin yung part 2. Mag-comment na lang uli dito sa ibaba yung mga gustong magpa-shoutout dahil yung iba ay natabunan na. At tulungan nyo naman akong i-share yung ating mga kwento mga kahiwaga. At doon sa mga nanalo sa ating raffle, congratulations sa 20 kataong nanalo. At yung mga hindi ko na na-replyan, pasensya na po, ibig sabihin lang nun ay natapos na yung ating raffle. At hanggang 20 katao lang yung kinaya ng budget ni Kahiwaga. Kaya tulungan nyo si Kahiwaga na may share yung ating mga story para mahituli natin yung 20 kataong raffle natin next month. Dahil kung hindi natin maihit, mag-iipon muna si Kahiwaga para sa inyong pang raffle. Kaya malaking tulong na kay Kahiwaga na may share nyo yung ating mga story. At syempre yung mga hindi nag-i-skip ng ads kaya nagkakaroon tayo ng pang paraffle. At kung may komento ka sa kwentong ito, maaari kang mag-comment dyan sa baba. Yun lang mga Kahiwaga. Muli maraming salamat sa inyong laging pakikinig dito sa Ang Hiwaga.